nakakatanggap ng consumer complaint, ang DTI ay fully committed na ma-resolve ang issue. Ito ay naaayon sa Department Administrative Order No. 1302, Series of 2013 or Rules on Mediation and Resolution of Increased Complaints or Cases Filed under DTI. Para sa mga complaints na sakop ng DTI, mag-fill up lamang ng complaint form at isubmit sa Fair Trade Enforcement Bureau. Ito'y magkakaroon ng isang mediation process na kung saan ang complainant at respondent ay pinaghaharap upang magkaroon ng amicable settlement o kasunduan. Sa ilalim ng Consumer Act of the Philippines, ang mga mamimili ay may karapatang humingi ng repair, replacement, or refund para sa depektibong produkto o kung sila ay naka-experience ng imperfect service. Laging i-check kung maayos ang produkto at serbisyo na nabili. Paano kayo natulungan ng DTI sa iyong consumer complaint? Naging maayos ang proseso ng mediation at nagkaroon ng amicable settlement. Naging malinaw sa akin ang karapatan ko bilang mamimili. Napalitan ng defective product na nabili ko. Nag-email ako ng complaint at sinagot agad ako ng DTI. Tandaan, kapag ang nabiling produkto ay depektibo, maaaring sumangguni sa customer service ng store o sa tamang ahensya ng gobyerno.